Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng batchoy Kapampangan or batsui. At meron tayong pritong tilapia at meron tayong sausawan, kalamansi at patis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Mga tawag kay Kapampangan. Mga tano po. Opo, mga tano. Ang nag-request po ng pritong tilapia ay si Ma'am Alma Morena. Thank you so much po, ma'am. Ito na po yung request ng fried tilapia. Shoutout po. Yes. Ay, ba't Sarap ng kinutsaran ulam kay namin. nasi? Masarap ng ulam namin. Masarap. Tagal ko nandi nakatikim nito. Dito, para makita niyo yan. Okay siya. Yan. Batsui. Nasaba na tayo pala. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Mga tano po, Ma'am Alma Morena. Kain po. Yan, dyan na lang. Yan, para makita yung kanin ko. Ito pati so. Patis. Sarap. Sarap. Ito. Okay lang tilapia. Tilapia ang lalaki. Masarap. May kalamansi at patis. Lagay mo Yes. ng kalamansi at patis. Kulay.
Patis tsaka kalamansi. Yun. Bakit? Pati tinik ka na kaya mo. Gutom, no? Ang bilis namin kumain. Sabal? Yan. Sige na yan. Okay na. Meron pa yun. Ito, may kanin pa dyan. Sayang.
Sabi ko na? Grabe. Sinipon ako. Sarap. Kita nyo naman, sarap. Ay, naku po, Dibis, naubos po namin Batchoy Kapampangan or Batswi. Ayan, napakasarap po talaga. Na-enjoy po namin ni BBM. Ubos talaga, oh. At syempre, shoutout po sa mga kasama ko sa team, si Tina, ay si Tin, Pinlock, at si Ina. Ayan, Hello. shoutout sa inyo, mga kasama ko sa team. Shoutout sa inyo. Yes, mga Foodiebis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy. At syempre, Yaal Pochi, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Pakiclick na din po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga Foodiebis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.